Hello pre. Oh. Musta nga eh? Matuloy mo lagi plano iday. Ngagparti ka ti pataw. Wow! Ay, puki di na palabas pa lang atawan nga bagam nga into no sumaruno nga Pasko. Parti ka talo nga pataw. Iso nga timawag na kata damag no matuloy mo lang ngagparti ka ti pataw talo di kasta. Amok no umayak di tabalayo into no bigak no saan ta mga no milaw anak tumanan ka. Agkarikan tumanan nga into no sumaruno nga taon di pa nagpartid. Kaya sayang tumanti gasolina motorain. Ken ko gayang pre. At di magbaga ni bagay. Pagkibagam ka naman kinibaga mo ta dagayay 5 nga tapal wari may nyawi di na palabas nga Paskaw. Kaya di na pa yung sublay. Kinagluto man ni bakit no bigatan katawan usaran na. Hala nga may isang tapal verdad ay 5. Talima kayo di nga nang bitbitin niya widyaw. Madimi ko makahit nga ipaw sa radya di nga nagpilit kayo nga. Sa ultimo talo nga anak yung kaduaya nagbitbit damat sa gagaysada. Sa kape ng bitbit sapay ni baga mo ng bitbit o di 5. Pre, atagamit kong kunakita. O may kailangan makipanganan ka. Kaya siya giyawit kay tupay lain ngamin. Sobra mo dati na kinaraw-rawat yung may magipangan. Sinsya ka na pre ta nakangag ka man ng pebay sumay. Sige nga pre. Ryan miya. Tanay, tanan na bakit? Merry Christmas. Wine. May kayo magipangan ng nag-giveaway doon wine. Wow! Sige pa, rating ka. Ay.